Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi mga bata! Are you ready to learn? Handa na ba kayong matuto sa araw na ito? Then let's begin. In this video, we will tackle about solving routine and non-routine problems involving addition. But before that, ano nga ba ang addition? Addition is composed of addends and sum. Ang addends ay ang mga numerong pinagdaragdag, habang ang sum naman ang sagot o kabuuan ng dalawa o marami pang addends. Halimbawa, 2 plus 7 is equals to 9. Ang 2 at ang 7 ay ang pinagdaragdag or addends, at ang 9 naman ang kabuuan or sum. Malinaw ba mga bata? Okay, ako naman ang magtatanong. What is the sum of 7 and 3? Yes, equals to 10. Magaling. And now that you've learned what is addition, dumako naman tayo sa ating aralin. Ang una nating tatalakayin ay ang paglutas ng routine problems gamit ang addition. Ano nga ba ang routine problems? Ang routine problems ay tumutukoy sa suliranin na madaling matukoy ang operations na gagamitin natin sa paglutas nito. Ito ay maaaring addition kapag umana, subtraction kapag bata, multiplication, katakataka, o division kabagi-bagi. Para lalo natin maunawaan ang routine problem, halika't simulan natin ang ating kwento. Si Nanay Sarah ay may 3 anak na pinag-aaral sa isang pribadong paaralan sa lungsod ng Marawi City. Ito ay sina MJ, Ira, at 3D. Si MJ ay nagbabayad ng buwanang tuition fee sa halagang 2,150 pesos. Si Ira naman ay nagbabayad lamang ng kanyang aklat sa halagang 650 pesos sapagkat siya ay scholar sa nasabing paaralan, habang 1,800 pesos naman kay 3D. Ang tanong, ilan lahat ang kailangang bayarang tuition fee ni Nanay Sarah kada buwan? Sa pagsagot, kailangan natin gumamit ng 4 na hakbang. Unang hakbang, A. Alamin natin ang tanong sa kwento. Pag sinabi nating tanong, ito ay may tandang pananong. Ilan lahat ang babayarang tuition fee ni Nanay Sarah kada buwan? Letter B, kunin natin ang mga datos o given. MJ, 2,150 pesos. Ira, 650 pesos. 3D, 1,800 pesos. Pangalawang hakbang, alamin kung anong operation ang gagamitin natin sa pagsolusyon. Anong operation nga ba ang ating gagamitin? Yes, addition. Addition ang ating gagamitin. So, ang ating equation ay 2,150 plus 650 plus 1,800 is equals to number. Pangatlong hakbang, isolve. Muli natin itala ang mga datos. 2,150 plus 650 plus 1,800. So, i-add natin. 0 plus 0 plus 0 is equals to 0. Again, 5 plus 5 plus 0 is equals to 10. May iwan ng 0 sa baba, and then i-carry natin ang 1 sa taas. So, 1 plus 1 is equals to 2, plus 6 equals to 8, plus 8 is equals to 16. Remaining ang 6, ang 1 naman, i-carry natin sa 2. Din mag-add ulit. 1 plus 2 plus 1 is equals to 4. Ang total niya ay 4,600. Ang pang-apat o panghuling hakbang ay ang final answer. Ang kabuuang babayaran ni Nanay Sarah ay 4,600 pesos kada buwan. Madali lang mga bata, hindi ba? Dumako naman tayo sa ating non-routine problem. Ano nga ba ang non-routine problem? Ito ay tumutukoy sa mga suliraning kailangan natin gamitan ng critical thinking sapagkat hindi tukoy ang operation na ating gagamitin sa paglutas nito. Sabi, gagamit daw tayo ng critical thinking. Mahirap kaya ito?
Sige nga, subukan natin. Si 3D ay bumili ng kanyang koleksyong hulen or marbles. Ang katumbas nito ay 4,725 na hulen. Gamitin natin ang numero sa pagitan o between 1,500 to 1,600. At hanapin natin ang pagkasunod-sunod ng mga bilang ng hulen ayon sa kanilang kulay. Dito natin magagamit ang tinatawag na trial and error. Ayon dito, hanapin ang pagkasunod-sunod ng bilang ng hulen gamit ang numerong 1,500 to 1,600. Subukan natin ang numerong 1,564. Itala ang kulay at ang bilang. Green marbles, 1,564. Blue marbles, 1,565. Yellow marbles, 1,566. So, i-add natin. 4 plus 5 plus 6 is equals to 15. 5 carry 1. 1 plus 6 plus 6 plus 6 equals to 19. 9 carry 1. 1 plus 5 plus 5 plus 5 is equals to 16 carry 1. And then 6. 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equals to 4. Ang total ay 4,695. Dahil hindi natin nakuha ang tamang bilang ng 4,725, uulitin natin ito. Subukan natin tingnan. So, kulang ito ng 30. So, ang 6 gagawin natin 7. So, itala ulit. Trial and error na naman tayo. Green marbles, 1,574. Blue marbles, 1,575. Yellow marbles, 1,576. Add ulit tayo. 4 plus 5 plus 6 is equals to 15. 5 carry 1. 1 plus 7 plus 7 plus 7 is equals to 22. So 2 carry 2. 2 plus 5 plus 5 plus 5 is equals to 17. 7 carry 1. 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equals to 4. So, ang total is 4,725. Magaling mga bata! Nakuha na natin ang tamang sagot. Mahirap ba? Medyo. Kaya dapat natin pagsikapan hanggang sa makuha natin ang tamang sagot. Anumang problemang kakaharapin natin sa ating buhay, dapat natin gamitin ang talas ng isipan. Sana'y naintindihan niyo ang pagkakaiba ng routine sa non-routine problem. Laging tandaan, ang magaling makinig, madaling matuto. Muli, ito si Teacher Sally. Hanggang sa muli. Bye-bye!